Hey guys, at welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay gagawa tayo ng tutorial ng another Visayan song. So ang title nito ay My Morena Girl by Hey Joe Show. So punta na tayo sa mga chords na ginamit ng kanta. Una na chord ay F sharp bar on the 2nd fret. Yan, yung index finger nyo. Then yung middle finger sa 3rd fret ng G string, ring finger sa 4th fret ng A string, pinky sa 4th fret ng D string. The next ay C sharp. Okay? So bar on the 4th fret, then dead string itong E na string, yung upper na string. Then pwede nyo lang ilagay yung ring finger nyo dito sa tatlong strings, yung D, G, at B. Then you can have the lower E string as dead string, hindi ito tutunog. Okay, this is C sharp. Next ay E flat minor. So E flat minor, this is on the or bar on the 6th fret. Then dead string itong E na string. Middle finger 7th fret ng B string. Then itong ring finger sa 8th fret ng D na string at pinky sa 8th fret ng G na string. Next ay E flat. So E flat, this is E flat minor. So E flat, same lang yung shape sa C sharp pero nasa 6th fret. So C sharp, then E flat. Next ay B. So B, same lang yung shape ng C sharp at E flat pero nasa 2nd fret. Next ay B flat 7, bar on the 1st fret, dead string itong E na string, then ring finger sa 3rd fret ng D string, then pinky sa 3rd fret ng B na string. Or pwede dito sa 6th fret. Ayan. So bar on the 6th fret, then middle finger sa 7th fret ng G string at itong ring finger sa 8th fret ng A na string. Next ay G sharp. So bar on the 4th fret. Yan. Then middle finger sa 5th fret ng G string. Ring finger sa 6th fret ng A na string at pinky sa 6th fret ng D na string. G sharp. The next ay G sharp minor. So G sharp minor, this is G sharp. So G sharp minor, kukunin nyo lang itong middle finger. So this is G sharp minor. The next ay G sharp 7. So this is G sharp. So kunin nyo lang itong pinky. Ito ay G sharp 7 na. Next ay B flat minor. So B flat minor ay ganito. So, para lang siyang A minor pero nasa 1st fret. Next ay F. So dito yung F. So bar on the 1st fret, then middle finger sa 2nd fret ng G string, ring finger sa 3rd fret ng A string, pinky sa 3rd fret ng D string. Then next dito ay F minor. So kung ito yung F minor ay kunin nyo lang yung middle finger. This is F minor. Then pwede nyo rin siyang i-play dito. So bar on the 8th
fret, pangalawa na fret. Then dead string tong E na string. Then middle finger sa 9th fret ng B na string. And ring finger sa 10th fret ng D string. Pinky sa 10th fret ng G string. Then, ang last na chord ay C minor. So, bar on the 3rd fret. Yan. Then, string tong E. Then, middle finger sa 4th fret ng B string. Ring finger sa 5th fret ng D string. At yung pinky sa 5th fret ng G string. Now, let's have the intro. So, intro na chords. Una ay F sharp. Then, C sharp. Then followed by E flat minor, then B. So ito yung intro. So sa strumming ay sundan nyo lang paano ko ito ginawa. Pwede nyo ring i-slow mo yung video para maka-follow kayo. Then, let's have the verse chords. So, verse chords, same lang ng intro yung first two parts. So, yung F sharp, C sharp, E flat minor, then B. So, gagawin ito twice. Then, after nito, ay G sharp minor, then E flat minor, then B, then C sharp. Gagawin nito twice. The next na part ay chorus. So sa chorus ay yung first two parts ay pareha lang ng intro, yung F sharp minor, yung F sharp, C sharp, E flat minor, B. So twice. Then sa second part, F sharp, C sharp, then E flat minor, then after ng E flat minor ay G sharp 7. Then B, then B flat minor, then G sharp minor, then B flat minor, then B, then C sharp. Mauni nga mong kanta para sinuha. So after ng chorus ay balik sa intro na chords yung F sharp, C sharp, E flat minor, at B. The next part ng kanta ay yung bridge. So unang chord ng bridge ay E flat minor, then C sharp, then G sharp. Next ay B, then B flat minor, B, B flat minor, B, B flat minor, then B, then pagkatapos ng B ay C sharp. I
Pagkatapos ng bridge, yung last na part ay yung part na mag-change key. So sa change key, ang first na chord ay G sharp. Then next ay E flat. Next ay F minor. So pwede dito, pwede rin dito. Then next ng F minor ay C sharp. So gagawin ito twice. Then after ay G sharp. Then E flat. Then F minor. Then B flat 7. Then C sharp. Then C sharp minor. Then C sharp. Then last na ay E flat. Then after ng change key, after ng E flat, ay C sharp minor. Then E F. Then B flat minor. Then C sharp. Then E flat. Beside someone just like her, someone in the world, seems like my Morena girl, my Morena, my Morena, my Morena, my Morena, my Morena, love my Morena. So that's the song, the My Morena Girl by Hey Joe Show. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe for more videos. Thank you for watching and see you again on my next tutorial.